Hi guys, this is me once again, Mr. Jeff Vlogs. Magandang araw po sa inyong lahat from Luzon, Visayas at Mindanao at sa labas ng ating bansa, especially po sa ating mga OFW na mga bayani. Shoutout po sa inyong lahat sana lagi po tayong mag-iingat. Okay guys, may tutorial for today po, ituturo ko po sa inyo kung paano po ba kumuha ng police clearance through online. So, to ang pinakamabilis na paraan. Para tayo makakuha ng police clearance So ito guys, hindi nyo na kailangan pumila Idadaan na lang natin sa online registry. Okay guys, kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel uh, Bago natin umpisan ang tutorial Please don't forget to subscribe my YouTube channel Nasa baba lang po, bandang kanan Tapos ihit nyo na rin po notification bell Para lagi po kayong ma-update sa aking mga video tutorial Okay guys, keep on watching So umpisan na po natin ang tutorial Okay guys, nandito na tayo sa home screen ng cellphone ko Sundan nyo lang po ako, ituturo ko po sa inyo step by step Okay po So buksan lang natin guys ang Chrome o kaya yung Google Tapos dito sa search bar sa taas, itype natin ang Police Clearance Online And then Police Clearance System National Police Clearance System Okay, so ito mapapansin nyo guys uh, Mag-register lang tayo So, ito yung terms and condition. I-agree lang natin. Privacy policy. Agree lang natin. Tapos, in lang natin, guys. Tapos, scroll up. Tapos, i-click lang din natin to. Yung nasa malit na box. Tapos, next. Tapos, itong for feature. Click lang na natin yung box. Tapos, ito rin. Tapos next. So guys, ito ang kailangan yung i-present kapag kukuha kayo ng, kukunin nyo na po yung police clearance. Okay? So click lang natin yan. Tapos I agree. So guys, fill out nyo lang po itong mga naka-asterisk. Kumplituhin nyo lang po. ah uh, ito yung information na ilalagay natin sa police clearance natin. Okay? So guys, huwag kayong magkakamali rito kasi gawa ng kapag nagkamali, kailangan nyo pa tong, ano ayusin sa uh, sa branch mismo ng police clearance sa main office nila, sa office nila, okay? So ilagay natin ang email, email address. Dapat may email address po kayo. Tapos yung password guys. gumawa kayo ng password guys kahit bago so ayan guys register lang natin so ito guys um, do you want to save it please check all the information before you proceed editing is not allowed. So, yan, guys. Kailangan nyo po i-make sure na tama po yung permission na nilalagay nyo po dito sa online registration. Okay, guys. So, i-save lang natin. Okay. So, mag-sign in na tayo, guys, pag natapos na. Okay. ilagay na natin yung ah... Uh, ni-register nating email, email address. Tapos yung password. Tapos sign in. So guys, ito na mapapansin niyo po. Okay? Mayroon na po kayong ano, um account. Sa police clearance, okay? Sa police uh, portal Police clearance portal Okay, so uh, Edit natin ang profile natin So, kumplituhin natin yung mga naka-asteres, no? Uh, ito yung information na natin uh, Dito sa portal nila Okay, so choose uh, nationality So, nationality natin Ilagay natin dito dito guys sa may ano, sa may occupation. So nilagyan niyo na po kahit ano diyan kasi hindi siya magpo-proceed, hindi siya masisave kung hindi niyo lalagyan. Okay? So i-save na natin. So ayun guys, successfully na po, na na po. Okay, so dito na tayo sa ano, sa application of clearance. Select tayo ng ano ah uh, LTO PF application. Ilagay natin ang no station, police station. Kung saan? Okay. So guys, ito yung pupipili ano, may date siya na ano available, itong kulay blue dito tayo mag uh, ano, ng date kung kailan tayo pupunta kung kailan tayo magpapa-appoint yung appointment natin so tingnan nyo lang po kung EM or PM okay so try natin itong ano um 12 So, may additional payment po siya kapag sa electronic payment po kayo services magbabayad, electronic payment services. Next lang natin. Ah, uh, select payment pala. Okay. So, ayan guys, makikita 150. Okay. Total 150. Okay, next lang natin. So, ito guys, no? Ayan na, nakaano na tayo sa appointment. Kailangan natin bayaran yan. Okay, local police clearance is not prerequisite for the national police clearance. Okay, so ayan, save lang natin. So, mayroon ditong lala, ano, magsisend sa transaction date. Okay. Kung saan presinto kayo ng ano, no? Nag-request ng appointment. Tandaan nyo po yung date, yung araw, kung kailan, yung date. Okay. Dapat yung information na yun, yun po, ito. So, ito yung uh, reference number payment. So, ito yung... Okay, so ipapakita ko sa inyo ano Yan ang reference number. So, kailangan nyo po itong bayaran sa mga, ano, sa land bank of the Philippines. Sa bank ko mismo ng land bank, doon kayo magbabayad. Okay? So, screenshot nyo na lang po yan. Tapos, i-present nyo to. Yung screenshot na, ano, nyo. Pwede nyo na po yan ipakita doon. Tapos, bayaran nyo na po. So, ayun lang, guys. Sana nakuha nyo po. Guys, kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, do subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayo ma-update sa aking mga video tutorial. Maraming maraming salamat, God bless and bye bye.